mong maganda. Wala na naman. Huwag din meron ka. Ganda yun. Marakit. Marakit. Tangin na binidyohan ako ni Jomar. Ipopost niya sa YouTube ko. Ano yan? Para pag wala ka mag-go, pag panawin ko. Yun, no, nag-glowing ako kanina. Natapos ko yan. Injection po. Injection 2. Injection yan. Inject. Pa-inject ka ba? Pa-inject. Dalawa na lang yan.